Ladies, sigurado ka ba na ikaw lang ang babae sa karelasyon mong lalaki? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na meron siyang ibang babae. So, sa mga nakaka-relate, panoorin nyo ito. So, without further ado... So, eto ating alamin ang mga signs. Number one, eto yung cell phone. Oh, ano ba ang meron sa cell phone? Alam nyo ang cell phone na yan. Yan madalas ang salarin. Yan ang ginagawang instrumento sa mga kalukohang ginagawa. lalong lalo na kapag nasa isang relasyon, mapalalaki man yan or babae. Sa panahon ngayon, sa age of technology, SOCMED, nako, napakadali na ang gumawa ng kababalaghan dahil sa pamamagitan ng ating mga telepono. Kaya kapag ikaw ay may kutub, meron kang hinala dyan sa partner mong lalaki, masdan mo siya, obserbahan mo yung telepono niya, ang mga ginagawa niya, activities niya, sigurado meron kang makuhuli dyan, okay? Maging magaling ka maging investigador ka sa kanyang cellphone. Alam nyo, napakadaling manghuli sa mga lalaki sa mga ganyang gawain, okay? Marami sa mga yan ang hindi marunong magtago ng kanilang ginagawang kalokohan, okay? Kaya kung ikaw ay marunong magputingting ng cellphone, sigurado meron kang matutuklasan dyan. At sigurado yung hinala mo, yung kutub mo ay totoo, okay? Kaya, ang cellphone, pagdating sa kalokohan, yan ang unang-una mong bigyang atensyon. Siguradong meron kang makuhuli dyan. Okay? So, ayan po, ang number one. Number two, eto, yung amoy. Anong amoy ba yun? <laughs> amoy, maring ito ay amoy ng pabango or amoy ng babae or amoy ng ganon. Mm, ganon po talaga sigurado na maaamoy mo yan kasi alam ko kayong mga babae ay kabisado nyo na ang amoy ng partner nyong lalaki. Kaya kung talagang magaling ka, kapag umuwi yung partner nyo, salubungin nyo yan. Yakapin nyo. Yun na yung pagkakataon nyo para hmm, maamoy kung ano ba ang dumikit sa kanyang katawan. Okay? Kasi kapag may ginagawang kalokohan yung partner nyo, sigurado na meron at meron niyang amoy nadidikit sa kanya. Kung sakaling sabihin natin na yumakap lang sila, nagkadikit sila nung kanyang babae, sigurado nadidikit sa kanya yung amoy nung babae na yan. O minsan kapag sila ay humantong na sa ganon, alam nyo ba yung ganon, yung S, may naiiwan na amoy nakakaiba sa kanyang katawan. Yun na yung amoy ng ganon. Kaya galingan mo sa pag-aamoy mo sa iyong partner, sigurado na huling-huli Walang ligtas yan, okay? So, ayan po, ang number two. Number three, ito yung may mga bakas or may mga marka sa katawan. Oh, nato. Kapag ganoon na ang nakita mo sa kanya, sigurado na yon na mga palatandaan yan na sila na ay kumantong na sa ganon-ganon, okay? So, siguro, alam mo na kung paano mo malalaman yan. Okay? Tignan mo ang kanyang katawan. O, oh, sigurado yan na makikita mo yung mga bakas na yan. Okay? Alam mo, kapag kumantong na yan sa ganon, sigurado na yung mga panggigigil nila sa isa't isa ay mag-iiwan yan ng mga marka dyan. Minsan, yung panggigigil, ayan, yung mga kurot, yung mga marka ng kuku, yung mga kinakagat, mga sinisipsip dyan sa kung saan saan. Mag-iiwan yan ng marka sa katawan ng lalaki. Kaya yan ang dapat mong makita. At hindi agad-agad yan nawawala. Okay? Kaya sigurado na huling-huli -huli ang partner mo kapag talagang tinanggal mo ang kanyang damit. So, ganun lang kasimple yun. Okay? Kapag meron siyang mga ganyan, sigurado na wala nang patumpik-tumpik. Yan na ay galing sa kanyang kalukadidang meron na siyang iba. Number three, number four, eto, napakaraming dahilan. Dahilan saan? Sa halos lahat ng gawain or bagay. Okay? Sabihin natin, sa usapin bilang magkarelasyon sa buhay nyo sa kwarto, kapag gusto mo, ayaw niya at marami siyang dahilan. Pagod siya or wala siyang gana or inaantok na siya basta napakarami niyang dahilan. At kung inaaya mo siyang lumabas, mamasyal, gumala, mag-unwind, marami ulit siyang dahilan. Ayaw niya kasi meron siyang ibang pupuntahan. Oh, kung ano man yon yon na yung doon sa kaniyang babae. Okay? So, mapapansin mo na madalas na siyang nagdadahilan. Okay? Kung tungkol sa inyong dalawa, ay wala na. Wala nang oras. Wala na kayong time sa isa't isa at lahat yon ay marami siyang idinadahilan. Kapag paulit-ulit na ang mga ganyan, sigurado na ang dahilan ay babae. Wala nang iba, okay? Pag kayong maniwala sa mga sinasabi na trabaho, naku, huwag kang maniwala doon, okay? I Style yan ng mga babae okay? So, ayan po, ang number four. Number five, ito yung nagiging critical siya sa'yo. Paanong critical? Ito na, yung uh, iba na ang pakikitungo sa iyo. Kung dati ay malambing siya, ngayon wala na. Ngayon, konting bagay na lang ay naiinis siya. Galit na galit siya. Nanggigigil siya sa iyo. O ba? Diba? Madalas naghahanap pa siya ng away. Gumagawa siya ng mga dahilan para hahantong kayo sa hindi pagtakaunawaan. Kasi gustong gusto niya yun para may dahilan siya na umalis kapag ganyan ang uh, pakikitungo ng lalaki sa iyo, sigurado na nananadya yan. Ginagawa niyang dahilan ang mga yan para magkaroon siya ng mas maraming oras doon sa kanyang kalukadidang. Okay? Kaya yung pagiging critical niya sa iyo, style lang niya yun. Kumbaga, eh, technique niya yun. Yan yung mga galawan ng mga babaero para magkaroon ng dahilan para magawa ang kanilang kalokohan. Okay? So, ayan po ang number five. Number 6. Ito yung itsura. Ito yung parte na magugulat ka. Kasi, aba, bigla na siyang nagpapapogi. Okay? Kapag meron na yung iba ang lalaki, sigurado na mas mag-aayos na yan ng kanyang sarili. So, talagang mapapansin mo yan sa kanyang itsura. Magpapagupit yan, mag-aahit yan, magpapaparlor yan, bibili ng mga bagong damit, at bibili rin ng bagong brief. Mahalaga yung brief. Kasi kapag pupunta na sila doon sa kanilang lungga, siyempre, ipakita niya na maayos naman yung kanyang panloob. <laughs> di ba? Alam nga namang isuot niya yung kanyang mga panloob na sira-sira na yung garter, di ba? Punit-punit na. Hindi yun. Kaya kapag nakita mo na bumili siya ng brief niya, at hindi mo alam. Nako, sigurado na yan ay kanyang gagamitin kapag sila ay nagkita doon sa kanyang babae. Kaya sa kanyang itsura, talagang biglang pagbabago yan. At sigurado, mapapansin mo yan. Yan yung nag upgrade siya ng kanyang itsura. So ayan po ang number six. Number seven, walang pakialam. Kaya wala na yung pakialam kasi yung attention na niya ay napunta doon sa ibang babae. At pagdating na sa iyo, wala na. Wala na yung dating pagtingin niya. Yung amor niya sa iyo ay naglaho na. Ganon yon Kaya pagdating sa mga bagay-bagay, patungkol sa inyong relasyon ay nawawala na. Kaya ang pakikitong na rin niya sa iyo ay literal Nawala na siyang pakialam. Okay? Siguro umuwi siya dyan sa iyo dahil kayo yung legal na magkasama or magkarelasyon. Aside from that, wala na. Yung amor, yung dating lambing, yung pagmamahal niya sa iyo, hindi na. Sa tingin mo ba ay mahal ka niya? No, no way. Di ba? Hindi ka lulukohin ng lalaki kapag mahal ka niyan. Yan ang tandaan niyo lagi, okay? Kapag may respeto at pagmamahal ang lalaki sa iyo, never kanyang lolokohin. Kaya yung mga babaero na nagsasabi na, mahal kita. Ikaw ang mahal ko. Naku, huwag kang maniwala. Yan ay isang pambobola, di ba? Kasi alam nila na ang mga babae madalas ay madaling bulahin. Okay? Yan ang mga galawan at litanya ng mga pusakal na babaero. At yan po ang number seven. So, ayan po ang ilang signs na siya ay may babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today, next story time, don't forget subscribe.